Hey, welcome back po sa aking channel, and for today's video, ipapakita ko yung step-by-step guide to link your CIMB and GSave or yung GCash account. Stay tuned lang, and ipapakita ko naman din pagkatapos kung papaano mag-apply ng loan sa inyong CIMB app. Okay? So, here we go. Alright, first, open nyo lang yung CIMB app nyo. And then, makikita nyo po dyan sa login page yung link My GSave account. Nasa ilalim ng login. Tap nyo lang yan. And then, mariredirect kayo dito. So, may isisend siya na username, temporary username at password sa inyong mobile phone. Okay, i-input nyo lang yung username saka temporary password na na-receive nyo via text. And if ever hindi naman po kayo naka-receive ng text, meron pong option dyan sa baba. Let's just wait. Ayan po sa ilalim. Don't have temporary credential. So, tap nyo lang yan. And then, hihingan kayo niya ng phone number or email kung saan pwedeng isend yung temporary credentials na password saka username. Ayan, since meron na akong temporary password saka username, itatype ko na lang siya dyan. So, username, type ko yung number or yung sinend sa akin, tas yung temporary password. And then, tap nyo lang yung next. So, pagkatap ng next, teka lang. Ayan. Okay. Okay, ayan. Tinanggap na yung temporary username saka password. Ngayon, magsiset up na po tayo ng permanent username saka permanent password. So, mag-decide lang kayo dyan kung ano yung gusto nyong username saka password. And then, tinatanong din yung mother's maiden name. So, yung pangalan ng mama nyo nung dalaga siya. And then, yung gender. Okay. Tapos, may terms and conditions na dapat nyong i-agree. So, agree nyo lang yan. And then, pagkatapos, yun lang. Next na kagad. Okay, so gagawa lang ako ng username sa password na permanent. Ayan, follow nyo lang po yung guidelines dyan. Kung ilang characters yung pwede as a username. And then yung, lalagay ko naman yung mother's maiden name. Then yung gender. Okay, agree. Next. Ayan, verification. So, sabi, magsisend daw ng code doon sa phone number na naka-associate sa GCash mo or sa GSave account mo. Alright, usually 6 digits yan. So, check nyo lang yung number and then type nyo lang po dyan. So, naantay ko pa yan. Here you go. And then, email. So, ngayon, email verification naman. Check nyo yung email address nyo to confirm. Ayan, punta po tayo sa email. Okay. Saan na yan? Okay, ito na. Ito yung email nila sa akin. Tap nyo lang verify or confirm email. Then, okay, antayin natin siya. Medyo mabagal. Ayan, thank you. Thank you confirmation. Ayan na po. So, balik tayo ngayon sa CIMB. Yan, nagpapa-create naman siya ngayon ng PIN, 6 digits. So, ayan, alam nyo na po yung PIN ko. Lagay nyo lang yung PIN nyo dyan, na gusto nyo. Okay, palitan ko. Alright. Yan, all done daw. Uy, wait, naglo-loading pa. Yan, may pa-welcome message. No, I'll do it later. No. Okay. Oh,
Biometrics, okay. Maybe later. Tas, okay, may i-update pa. So, update now. Okay, ito naman more on personal saka employment information and fill out nyo lang lahat yan. Medyo madami, so kinat ko na lang. Tapos proceed tayo sa pinaka last page. Ayan. Tap nyo lang yung next. And then, please confirm yes, all correct. And then, hooray! Your information is now updated. So, ayan lang. Ganun lang po kasimple ang pag-link ng inyong GSave account or yung GCash account nyo to CIMB app. And sa next video ko naman, ipapakita ko kung paano nga ba mag-loan using yung CIMB at kung ano-ano ang mga interest rate nito. So, sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe na lang po, pa-like, tas pa-comment below yung mga gusto nyong tanong. And thank you for watching. Bye!